Hello guys, magandang umaga ulit. So bisitahin natin ngayon ang aking mga pananim na Jimelina. Mga 2 years old na Jimelina. So itong sa harap ko, ito ay 2 years and 4 months na. So kung makikita nyo ang kanyang poste, ay ang kanyang main trunk. Yan. So malaki na siya ikumpara ko sa aking palad. Ganyan. Siguro mga like 5 inches ang diameter niya. So ang height niya mga more than 10 feet. Pero ito ay maraming sanga dahil intention ko talaga ito na magsaserve as shade dito sa paligid ng kubo. Kasama itong mga nakahilira sa tabi niya. So ito lang mag-isa ang talagang hindi ko pinutulan ng dulo. Tapos itong iba naman hindi ko siya pinutulan noon, pero kinain ng kambing, so eventually ay nagsanga na din. Yan. So may katabi rin siyang papaya. So yan ay 2 years and 4 months na Jimelina. So tingnan pa natin yung iba. So yan guys, oh. Although naputulan na yan. So mga mga 12 to 15 feet ang pinakamataas. And then ito, ganyan din. So medyo healthy sila ngayon dahil tag-ulan. Pero although sabay-sabay ko silang itinanim, hindi lahat ay magkasinlaki. So kagaya nitong nasa taas, yan. More than 2 years na rin to, pero maliit lang yung main trunk niya. Ito, lalong mas maliit. At mababa pa siya. Mga 4 feet lang ang haba ng main trunk niya. So ito, lalong mas maliit ito. Siguro dahil itong area na to ay hindi masyadong naiinitan kasi meron siyang katabi na lansones at madre cacao. So itong isa almost directly below sa madre cacao. Hindi rin siya masyadong lumaki. Pero yan, lalong mas maliit ito hanggang kilikili ko lang ito. Although 2 years old na rin yung mahigit, at ito hanggang kilikili ko lang po. Pero doon sa unahan ay matatangkad na ulit. Hindi lang ganun kalaki ang mga main trunks niya. So itong area na to ay like 3 months nang nalinis. Pero kung titingnan natin, siya, masukal na siya ulit. Okay. So ito, parang natumba to ng bagyo last time, kaya tinabas ko hanggang lupa. Tumubo na lang ulit yung niya. Nagkaroon ulit ng bagong sulod. So yan guys, maliban sa lansones, yung mga magkakasinlaki na trunks na nakikita natin ay puro Jimelina yan. So ito ay Jimelina. Ang tangka dito. Yan. Mga at least 10 to 12 feet din. So itong isa unfortunately ay natabas to ng 3 months ago. Pero lumaki na ulit siya. And then may nakakabag na din na damstamo. So ito guys, matatangkad na din. May katabi siyang lansones. So itong part na to walang tanim na Jimelina dahil sobrang sukal ito noon nung nagtatanim kami.
So para mas mabilis ang pagtatanim namin, dyan lang kami nagtanim sa malilinis na. Okay. At saka napapansin ko, yung area na walang tanim na jimelina, palibasa exposed sa init at ulan, sobrang sukal niya. Ito ang dating dinadaanan namin papunta sa kabilang side. Pero sa ngayon hindi na ako makadaan dahil nakatakot na baka may ahas at ang ibang mga damo ay lampas sa bewang na, yung iba ay lampas tao na din. Although dito sa side ko hindi naman to, or 3 months ago pa ito nilinis, hindi siya masyadong masukal ang damo dahil dikit-dikit dito ang jimelina. So it means hindi masyadong exposed sa araw ang lupa, kaya hindi lumalago yung damo. And then pag dumiretso tayo, itong part na to ay wala na namang jimelina dahil nung nagtanim nga rin kami, napakasukal nito. So makikita natin na sobrang sukal din niya ng mga damo. Yan. So kailangan ko na naman gamitan ito ng mower or grass cutter para luminis-linis. So yan, sa di kalayuan ay mga mahugani naman ang nakatanim, although nasa kabilang lote na yan. So ang oras ngayon ay pasado alas 9 ng umaga. So yan guys, nakahilira ang ano, ang mahugani kaliwa kanan, I mean ang jimelina. So ito, itong bala ko dito na lang gumawa ng bagong patwalk papunta sa kabilang side ng lote. Ito kasing lote na to, although iisa lang, para siyang hinati ng agbang. So dahil na hindi kami makadaan sa agbang, ay naghanap kami ng daanan na maayos-ayos. So ito dito ngayon. Sa halip na malapit na ang dadaanan, ang pupuntahan pala, palibasa hindi kami makadaan sa agbang, so kailangan namin umikot. Kaya dito kami gumagawa ng daan. Okay, so yan, dalawang magkasunod to na jimelina. So kahit ang haling tapat ay hindi masyado nakatagos ang init dito dahil dikit-dikit ang jimelina. Like ano, 1.5 meters apart. So yun na ang kubo. Nakikita natin yung container na blue na pinagsasahuran ng tubig ulan. Kasi masyadong pag mainit, wala talaga nakaakyat na tubig dito. Umaasa lang kami sa ulan. So ito guys, namatay na na lansone. Hindi ko alam kung bakit namatay yan. So ngayon ay Mayo. 3 days ago ay dineclare na ng PAGASA na officially tag-ulan na. So I need to do something with this lansones trees again. So hopefully magkaroon ako ng time at hindi masyadong maulan para makapag-apply ako ng fertilizer. Malinis ko yung mga paligid ng kanyang puno. At i-scrape ko din yung mga loose scales sa kanyang main trunk para baka sakaling mamunga this year. So yan guys, makita natin ay saging, may antipolo din. So yan ay agbang na actually. So puntahan natin yung agbang. So itong dinadaanan ko ay saging din to. So yan ay agbang na. Malalim siya. Siguro kung magpatayo tayo ng 2-story na bahay sa pinaka lowest part ng agbang ay magiging ka-level na ng rooftop itong tinatatayuan ko. So kaya dahil nga hindi kami makadaan dyan, lalo na noong napakasukal niya, ang nakikita nyo ngayon ay medyo malinis na yan. Pwedeng daanan. Pero noon talaga ay hindi. So yan, puro agbang na yan. Puro lansones din. So we have
at least 130 Lansonis trees dito, mangilan-ilang mga puno ng saging, tapos mga around 430, so more than 400 na Gemellina trees. So ang una naming itinanim na magkakasama na batch ay 400, tapos nagtanim ako ng 20, and then from time to time nagtatanim ulit ako ng kaisa-isa. So ito, edge na ito ng hagbang, sa kaliwa ay papunta sa kubo, sa kanan naman ay hagbang na. So kapag ako ay nakulog, edi or nadulas, sa hagbang na ako pupulutin. So ang daming nahuhulog dito na ano. So kung makikita nyo guys, may nakahilira yan ang mga itinanim ko na assorted na fruit trees, at saka nag-insert din ako ng Gemellina pa din, at saka Madre Cacao. So yan ay Santol, Madre Cacao, ito ay Calamansi, Gemellina, Madre Cacao, ito Santol, medyo malnourished, naninilaw ang ano, ang dahon. So yan Gemellina, Madre Cacao, Calamansi, Gemellina ulit. So ito guys ay hagbang na, naman. So napakalalim niya. Kung pwedeng madaanan niya noon, pwede kami mag shortcut papunta sa kabila. Part pa rin siya ng lote. Although napakasuka lang noon ang hagbang, kaya hindi namin nadadaanan. So yan, hagbang na yan. So far, in 2 years and 4 months, ang pinakamatangkad ay at least 12 feet. Ang main trunk niya, hindi ko na binilang ang ano, sinama sa bilang ang kanyang mga maliliit na branches. And then, ang pinakamalaki so far na main trunk niya ay around 5 inches diameter. So malaki-laki na rin siya. Although ang iba ay naiwan. So it's either paulit-ulit siyang nakain ng kambing ng kabilang lote, or hindi siya masyadong nasisinagan ng araw dahil naka-shade, dahil nasa ilalim siya ng mga saging at Madre Cacao. Kaya medyo malnourished siya. Ito hindi ko na na-monitor kung, pero I'm sure ano pa to, mga 6 months pa lang to. 3 months ito na nasa agribag, tapos nilipat ko rito. Siguro magti 3 months na rin ito, kasi tinanim ko to ng around January or February nitong taon, 2022. Dinidilig ko siya ng Biyernes, Sabado, Linggo, tapos Miyerkules na lang ulit. So yung mga araw na wala ako, hindi rin siya nadidilig. At saka sobrang init from January to ngayong May, although paminsan-minsan ay may mga low pressure kaya umuulan din. So buti ngayon na tag-ulan na talaga, so makaka-recover na naman ang aking mga Gemellina. So that's all for today guys, salamat ulit sa time. So see you sa next vlog ko.